hirap hanapin yung kamote kasi katulad mo, ang hirap hanapin. I know you feel like you want me, and I guess in a way. What's up mga sanugsana? Welcome back to our channel! So for today's video mga sanugsana, may bago na naman kaming video! Magtatagalog challenge din kami, like before. So mga kamuti kami dito sa kamutihan ni Ate Alman, Kuya Joseph. So samahan niyo kami and let's go! Go, go, go! Wow! May nakuha siya. So, ayun na si Sano, nangunguha ng kamote. Ewan ko lang kung may nakuha na ba siya. Wow! Maraming nakuha sa kanya. Nakuha niya sa kanya kung bugo. Uy, marami yung nakuha niya. Anak, dito. Anak ko nakuha natin. Ayan ba dyan? Oh, si! Oh, si! Anad na ka mga muti. Isang katulad mo, hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Oh no! Hindi ko na alam. Hala! Hala, Ano mo na yun? ulo ko. Nabali na yan. Yay! Ang hirap kasi kunin kasi nasa ilalim na lupa yung kamote at maputik pa kasi umulan kasi kanina eh. Kaya ang hirap kunin ito. Yung iba nadaot na. Masira na. Oh, ito. Wow! Malaki siya. Kaso lang, ang hirap kunin kasi nakabaon siya sa ilalim. Ilalim ng lupa ang hirap. Ang hirap ng panahon ngayon. Wow! Ang laki naman yan. Oh, kasing laki ng mata mo. Iyay. Ito. Wow! Masarap to. Kubkubin mo pa. Pitot. Yan si. Ito ko. Carrot. What's up guys? Now welcome back to our channel. So for today's video, maghuhugot-hugot ako. Buti pa kamuti ako no. Kasi hanap-hanap. Hindi pinaglalaruan. Alam niyo ba mga lalaki, kami mga babae, hindi dapat sinasaktan. Minamahal, hindi kami katulad ng laruan. Ayaw niyo na kasi pangit na ng laruan niyo. Bibili kayo ng bago. Ayaw kitang bilistin kung di ka pa handa. Sana kamote na lang ako. Kasi yung kamote, kahit nasa ilalim ng lupa, kinukub-kub-kub mo pa rin para makuha mo lang. Ako, kahit nasasaktan na ako, hinahayaan pa rin ako umiiyak. Hindi rin lang ikaw ang Ang hirap hanapin yung kamote kasi katulad mo, ang hirap hanapin. Tangan, kausap ang tala at buwan. Huh? Ano ka ba? Mas maganda ka. Huwag kang magpatalo. Di ba ang gitera ka? I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead. Shout out pala ako sa mga chismosa, mga inggitera na nanonood dito sa video na to. Eh, wala na kayong magagawa kung naiinggit kayo sa amin or sa akin. Charot. Gayahin niyo ako o gayahin niyo kami. Huhugasan namin para mawala yung mga putik. Sinaing na namin kasi gutom na kami. Ito. Kanina, tinuhog-tuhog ko, tapos hindi
pa, gahi pa, makapal pa. So, kukuha tayo ng tinidor. Nagkuha na ako ng tinidor. Tama na ba ito? Titikman natin kung maliit. Titikman natin. Mami, kaya. Okay, kaya. So, okay na to. Tasty. Kukunin na namin at ito yung gagamitan ko para hindi ako mapasok. Si Adit na lang yung kukuha kasi hindi ko madaig. Ala! Say madaig. Madaig, Ivy? Hindi ko maabot. Oh, Wow! Ayan. Dahan-dahan, baka madugmak, baka mapino. So, ito na yung kamote na naluto namin. So, medyo na-overcook siya kasi marami yung water na nilagay namin dun sa kaldero na malaki. Pero kinunala ni Adit ng tubig, kaya naging okay-okay naman. So, tara, kain na! Kawas natin yung magsugba muna siya. Wow! Sinong naka-taste dyan? Naka-try na ba kayo magsugba ng ligbos? Sa English dyan, mushroom. So, ito, ligbos ito, tawag sa amin, ligbos. So, inihaw ko siya, then nilagyan ng suka, asin, at saka bitsin. So, para na siyang karne na sinugba. Inihaw pala. So, let me taste. Sobrang sarap nito, guys. So, kung kayo, na-try nito, comment nyo na lang. Parang inihaw na manok. So, ano masasabi mo, madam? Okay, kayo. Or parang ang si Kim Arda. Magsalita ka nga. Yes, I do the eating. Sabi nila, kumukha ko daw si Narda. So, gagayahin sila. Okay. Nilagpas nila eh. Teka lang. Yes, I do the cleaning. Yes, I do the drinking. Yes, I do the cooking. Oh, daw si Narda. Oh, no!